Kamusta po tayo lahat? Sana po ay okay lang po tayo. Gusto ko lang pong ibahagi sa inyo yung isa sa mga pamamaraan po namin sa pagpapalaki po ng sisig. Dito po sa manukan po namin, baka makatulong po sa inyo. Ito po ay isang brooder. Isa po ito sa mga brooder namin. Yan po, talagang nakabalot po ito. Isigurado namin na hindi sila bugbog sa hangin. Ngayon po ay January. Medyo maginaw pa po dito sa amin. Kaya nilalagyan din po namin ng ilaw nang sa ganun po ay nakakuha sila ng init dyan. Panglaban na rin po sa mga lamok at sa lamig. Ayan po, yung kulay dilaw pong bumbilya yan, 25 watts po yan. Pinapailaw lang po namin yan mga bandang alas 5 po ng hapon. Hanggang umaga na po yun, hanggang alas 6. Tapos pagka alas 6 naman, pinapatay na po namin yan. Para nang sa ganon, magbabad naman po sila sa sikat ng araw pagka umaga. Kasi po, nilalagyan namin ng tabing yan. Ito po yung tabing niya. Tabing para sa kanila. Yan. Dalawang magkadikit na brooder po kasi ito. Ayan po. Kung mapapansin po ninyo, may buhangin po eh, no? Siguro nagtataka kayo para saan ba yung buhangin na yan. Sa experience ko na po kasi, tagal na rin po kasi namin ginagawa yan. Ang purpose po kasi namin dyan, para nang sa ganun yung mga sisiw, kinakahig po nila yan. Tinutuka. Tapos napapansin po namin mabilis po yung paglaki nila, tsaka yung mga panunaw nila, mabilis po talaga sila magtunaw. Kasi kung mapapansin nyo po, pagka mga sisiw pa lang, pagka sa may inahin, kinakaskas po talaga nila yung lupa. Kinakain, kung tinutuka nila, kinakain siguro nila yan. Tapos yun po siguro yung sumasama pagka ginigiling nila yung kinakain nila, kaya mabilis po yung panunaw nila. Tsaka isa pa ho, yung ipot o yung tae na naapakan po nila, eh, madali yung matanggal pagka dyan po sila nagkakahig o kinakaskas. Ayan po, talagang buhangin po yan. Ano, nauubos na nakakahig nila. Ito na yung pakainan eh, papakainin ko ulit sila dahil paubos na, ubos na nga. Tapos ito naman po yung tubig nila. Ayan. Yung tubig nila na lang, papansin nyo ulit pula. Yan po ay ano, Batman Pro. Yan po yung vitamins dito. More on probiotics po talaga. Napaka-importante po yan para sa mga sisiw. Ayan o. Ayan, nalulusog naman po sila. Ito po ay mag-ano pa lang po ito. Magawa 1 week pa lang ngayong Martes. Almost 1 week na po ngayong Martes na to. Sa January 25. Ayan po. Yan lang po yung pamamaraan namin dito. Tsaka kung magtatanong po kayo kung nagbabaksin ba kami, sa totoo lang hindi po. Hindi po kami nagbabakuna dito kasi po pagdating nila ng mga 3 months may pinapainom ako sa kanilang herbal na talagang garantisado po. Garantisadong maganda po yung paglaki nila, tsaka healthy po talaga, hindi po gaano sakitin. Yun po yung kagandahan sa herbal na ginagamit po namin. Pinapainom ko po sila ng mga 0.3 pagka tungtong nila ng 3 months old. Ayan, yan po sila. So hanggang dito na lang po. Salamat po sa mga nanood nito. Baka ako makatulong sa inyo, na-share ko lang po. Salamat po.